Bumagal sa 2.7% ang inflation rate sa reyong Bicol nitong Pebrero. Base sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority o PSA Bicol, mas mababa ito kaysa sa naitalang inflation noong buwan ng Enero na pumalo ng 3.2% at mas mababa kumpara noong Pebrero ng nakaraang taon na pumalo sa 2.9%. Ayon sa PSA, isa sa mga dahilan ng pagbaba ng inflation rate ay ang mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages. Nakatulong din dito ang mabagal na pagtaas ng presyo ng gas, transport at iba pang produktong petrolyo. Ang pangunahing dahilan ng mas mababang antas ng inflation nitong Pebrero 2025 kaysa noong Enero 2025 ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages sa antas na 2.7%. Ito ay may 72.2% share sa pagbaba ng pangkalahatang inflation sa rehiyon. Sa mga probinsya sa rehiyon, ang lalawigan ng Catanduanes ang may pinakamataas na inflation noong buwan ng Pebrero na umabot ng 3.5%. Sinundan ito ng lalawigan ng Albay na may 3.2%, 2.9% sa Masbate, 2.5% sa Camarines Sur at 2.3% sa Sorsogon. Ang lalawigan naman ng Camarines Norte ang may pinakamababang inflation rate noong Pebrero na umabot ng 2%. Ang inflation para sa bottom 30% income household nitong Pebrero 2025 ay bumagal sa antas na 2.0%. Noong Enero 2025, ito ay naitala sa antas na 2.4% at 4.5% naman noong Pebrero 2024. Pumalo naman sa 22.1% ang inflation sa karne ng baboy, mas mataas kumpara noong Enero na umabot ng 14.4%. Ayon naman kay Florentino Obalde, tagapagsalita ng Department of Agriculture Bicol, patuloy pa rin nilang binabantayan ang supply at presyo ng baboy sa Kabikulan dahil sa banta ng African Swine Fever o ASF. So, base po sa aming datos ay nakikita po namin na medyo nagkukulang po yung supply po natin ng baboy. Considering na dito po sa Bicol ay medyo na control na po natin yung ASF. As a matter of fact, may dalawa na lang pong probinsya sa atin na may active cases ng ASF, namely Camsur and Camnorte. Samantala, nakadagdag din sa inflation ang pagtaas ng presyo sa housing, water, electricity. Dagdag pa ng PSA, mas tumaas ang purchasing power ng piso kung saan ang halaga ng mabibili ng isang piso noong 2018 ay katumbas na lamang ng 75 sentimo ngayon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, John Lopez.